ngang nauna kong nasabing cash assistance of 30,000 pesos per family ay natuwa ako nung sinabi ni Presidente na hihingi siya ng supplemental budget. At kahapon lang ay nagsalita na rin si Senate President Pro Tempore Ralph Recto na isang Batanggenyo rin na talagang kakailanganin namin umaksyon sa ganitong mga paraan. So I welcome these initiatives, these calls, at nakikiisa yung nasabi ko na rin ng cash assistance.